guys, andito po tayo ngayon sa SM Dagupan. Welcome to my Ate Kuya channel. Hello guys. With my best friend. Nasa Antipaping. And Antipaping. Ito yung sa atin na lang. Oh, ito yan. Oh, ito yan. So guys, bumubilo po kami ng orange and dalandan. Large. Sa'yo na, rasa pa? Ngayon na? Sa'yo na natin? Sa'yo na ko, no? Balibaling i-vlog. Oh my God. Sa'yo lara to. Pronto. Ah? Sa'yo lawa. Walang pasirin. Ha? Sigurado ka? Oo, naku ako. Thank you. Christmas mo tayo. Sige. Oh, libre niya, oh. Kasi mayaman siya, madami daw siyang pera. O, tignan mo. Oh my God! Wow! Pera, o, tignan mo. Kawa pero ito. Wala po. Malilibre siya kasi, kumikita na daw siya sa vlog. Ayan, oh. Yan yung manager natin ngayon. Sabi. I-vlog mo. Distancing lamang po tayo, officer. Distancing lamang po. Share ko lang ka. Thank you, Shopee. Loko. Shopee. Thank you, Shopee. Sa'yo lara ako po.